morning, order po ako ng 2-piece chicken and regular fries, cheeseburger at yung drinks po, Sprite lang. Yung ano po, yung additional po natin po, spicy chicken po. Yes, spicy po. Spicy. At syempre, yung Thai part ang gusto ko. Bagong luto, willing to wait. Thank you. Okay, baka na. Okay, thank you. Sige. A few moments later. Order na kayo, kahit isa-isa kayo, pwede kayo manalo. Oh. Yung maganda dun na nasa likod niya. Oo. Nasaan? Nasaan? Mali kayo, ay. Ginawa kasawa. Ayun niya. Ano yan? Rider? Ginawa kasawa. Ayan to, nasawa nyo. O, 450 pesos. Yung boyfriend ko. O, 450 pesos. Oo. Within 5 minutes, sino po makakapag-subscribe? Oh, subscribe! Subscribe! 50 pesos! 50 pesos! Subscribe! Amazing Carlo Balinit! Nauna. Subscribe mo rin. Four. Ayan. Oh, yo, what's up? Tamlax. Tamtax challenge. A few moments later. Ulitin mo. Nagwapo ka to praak tarupam. Nagwapo ak to praak to praak tarupam. Isang ano po, a la carte. Isang po a la carte. Mga natutunan yung Ilocano words. Parang hindi ko balo yun ha. Ano na yung mga natutunan yung Ilocano words? Kuya Carlo, anong natutunan mo ng Ilocano words? Wala pa? 5, 4, 3. Ano ko yung ano? Ha? Agawin! Agawin kami! Nakuha kami! Awan na kwarta! Chinese. Masasakyan ko ng gas. Mas kami amin. Nalawa. Manene. Ada pagugol. Ada pagugol. Ada pagugol. Yes. Wapen. Anong pasigan dyan? Malapit na yung Pasko, no? Yes, marami na ang Pasko. Taga days na lang, Pasko na. Pasaway na lang po. Ay, mag-emission natin? Ito pa. Yung schedule. Walang schedule. Pag nagkaya ko, walang okay, siguro sino. Ay, nag-reply na ako sa chat mo mamaya.
T-shirt. Mali. Kuya Marlon, dapat updated ka rin. Kapag sinabing push-up pink, tapos may nag-violet. Ano kami, Boracos? Pinasunod sa amin. Kailan yan? Usapan, suot din daw. Yung yellow blue, ito, yellow blue. Ang yellow pala, ito, ang blue dito. Ate, Ang suot ko naman yan. Nagkabaliktad. Nagkabaliktad. dapat dala niyo na lang. Ay, yung yellow na may. May sinuot niya, yellow na yung blue na. Tapos, sumasayaw sila. Sabi niya, mabita tayo. Sabi ko pa naman sa kanila kasi nakabenta ng vision. Vision ba po Oh, request pa naman yun. Ano Ako pa nag-request na. Mali. Sabi ko request tsaka ano. Yun naman. Nasunod naman. Nasunod naman. Parehas, kaso nagkabaliktad. Yung yellow, dito, yung blue. Inubugaw ka na lang. Unet, martilyo, saka maso. Oo. Pagka dito, kakaliwa kami ng kanan ko. Papaintin mo lahat ng mga tao. Tapos, kaya pala nakaginito tayo. Dinadagan natin ng ano. Ito po pwede, sakay ko na siya ng ano. Sakay ko na siya ng motor ko. Tapos pag ako mga bag. Tapos pagkatapos nun, Ay, huwag ka na magmas. yung magluto ka muna. Okay na ako. Magluto na muna na. May gabi. Si reindeer. Yung katapos. Kaya tang... Papalitan. Ipalang natin. Andyan na rin yung manager. May event kami this coming Sige. Lapit lang. Pagkatapos ng tayog, kapat na. Ako, tinakbo ko lang yung tayo ko kanina, 1:30. San Manuel. Yung nakaganon. Montada. Pero puti. 1:30 ko po. San Manuel, di ba mga kala? Nagulat ako. Bilis eh. Nagkita kami sa 7-Eleven nandun na. Anong oras mo sa sunundo? Tansya ko dun sa 7-Eleven Malis ako. 5. Alas 10 doon sakto. Reporter. Kabilis. Grabe naman yun. Diretso muna ganun. Kanan. Oo, hindi. Kanan. Yes, maraming salamat po sa mga sumusuporta sa amin, lalong-lalo na po BMD Pangasinan, yan, pag-support po sila. God bless po. Yes guys, kaway-kaway naman guys. Thank you. Thank you. Namin dito sa San Nicolas. Ingat sa biyahe. Ingat sa biyahe. Thank you. Nangimas kayo, Pangasinan. Ibig sabihin muna, masarap kayo. Napintas kayo, mamas. Naimas ka! Naimas ka. Ibig sabihin na masarap kayo. Naimas. Nagnanam. Kasi yung I miss you, utok ako. Oh, yun. Basta iboto nyo. Ang laban natin iboto. Sino bang hindi kumakain sa inyo? Jollibee kayo. Walang Jollibee. Okay na kayo. Tubig. Ay, wala ka ba? Sino walang gawa sa inyo? Tingnan ko, bili ko kayo. Ito, pwede to. Pwede to. Papakilala ko nga pala. From isang ano. Sige na. Sinong walang jowa? Ayan. Ayan. Ako po.
binata yan. Ayan. Ano mo, ay! Binata to! Ito! Mas binata yan. Sinabi mo ba talaga? Tirador ng dalaga. Ayun. Tirador ng single mom. Tirador ng single mo. Halos ka.